SM City, Rosales, Pangasinan. Dito po kami, pumunta kami dito sa mall. Dahil manonood kami ni nanay ng The Mall, The Merrier. Gusto niya kasi si Vice Ganda. Kaya favorite niya. Kaya gusto niya na manood kami. Ayan. New Year date namin ni nanay. Manonood kami ngayon dito sa SM City, Rosales. Ayan, ang aga naming dumating dito sa mall. 12 pala ang opening ngayong New Year. Hindi namin alam, manonood kami. Alas 12 pa pala magbubukas. Ang aga naming dumating. Ang aga naming lumabas.
Nakasagi daw 1740 yata. So, dalawa. Ay, hindi mo pinalitan. Kala ko pinalitan.